What is up mga pards? Pareng George here and welcome to my channel. Okay, so today mga pards, may dumating tayong blessing. Katas ng ating pinaghirapan sa YouTube, sa mga contents, lalong-lalo na sa DIY. And we were able to save up enough money para makabili ng tools. Okay, so simulan na natin, DIY tools unboxing segment. Let's go! Okay, so unahin natin tong AEG power drill. Yan. Buksan natin siya. Okay. So, merong handle. At merong kasamang parang pang measure yata to kung gaano kalalim yung i-drill mong butas. So, may handle and merong measuring stick. Tapos, yung main tool. AEG. Ito naman yung pang higpit niya. Ayan. Tapos, ay okay to kasi yung plug niya flat na agad. Hindi na natin kailangan ng adapter dito. Okay. Nice. German itong AEG. Sakto lang yung bigat niya. Saktong-sakto lang. Parang parehas lang siya nung makita yata yan. Oo, makita. Ganun kabigat. Okay. Yan. Nakita ko yung function dito. Pag bricks or concrete, yun yung parang hammer. Tapos pag kahoy, yun naman yung parang screw. Meron siyang kasamang guide. Okay. Yun yung gamit nung pang measure. So, nilalagay mo siya dito sa handle. Parang ganun. Yan. Ano, para mas madaling sukatin kung gaano kalalim yung i-drill mong hole. Yan. Itong sa ilalim, pang reverse. Itong nandito. Okay, so far, yun yung mga importanteng information na meron dito. Okay, so ito ang AEG power drill set. Okay, sunod naman natin itong Ken na angle grinder. Okay, so meron na siyang kasamang disc pang stainless and pang steel. Yan. At itong cover niya. And yung unit, yung mismong unit. Ayan. Okay rin to. Flat rin yung ano niya, yung plug niya. So, hindi na tayo makakailangan ng adapter. Okay, merong extra na carbon brush, 2 piraso. And yung panghigpit niya. Ayan, para ihigpit yung yung mga bala pag pinapalitan mo siya ng bala. Okay, so pretty much yan yung laman ng Ken angle grinder. Okay, so ito naman. Ito yung Ken tile cutter. Actually, itong tile cutter pinamodify ko sa kaibigan ko. Okay, so buksan muna natin. Okay, ito yung manual. Yun, meron din siya mga instructions. Ito naman yung hose para sa, alam ko pag nagkakat ka ng tiles, mas maganda raw binabasa mo siya ng tubig. Okay, yung pang-lock niya. So ang ginawa nung kaibigan ko, shout out nga pala kay President Dindo Almagro. Ang ginawa niya, nilagyan niya ng malapad na PVC dito.
Tapos butas para dadaanan ng bala. Yan. So, parang naging circular saw na siya. Mini circular saw. So, pwede ko na siyang gamitin ngayon pang tiles and pang plywood. Ito yung isa pang tools. And meron din siyang extra na carbon brush. 2 piraso. Okay. Okay. So, yung plug niya, flat. Nakakatawa kasi hindi na natin kailangan ng adapter. So, ang modification na ginawa ng friend ko, nilagyan niya ng PVC. So, ito PVC, ano yan? PVC board. Yan, tapos, nilagyan niya ng screw. Yan. Alright, so unang-una sa lahat, maraming salamat, syempre kay Lord, no? maraming salamat sa family ko, and maraming salamat sa inyo mga parts. Sa 4,400 subscribers natin dito sa channel, itong mumunting tagumpay natin, malaki yung parte nyo dito. And hindi ito magiging posible kung hindi dahil sa inyo. Gaya nga nung sinabi ng vlogger na si John Engero, no? isa sa mga iniidolo kong content creator dito sa YouTube. Kasi napaka-informative niya, entertaining, and hindi rin toxic yung mga materials niya, no? Yun nga, sabi niya, we are possible. You are possible. I am possible. So, yun, lahat tayo merong potential. Pwede nating ma-reach yung full potential natin kung pagtatrabahuhan lang natin. Alright? So, maraming salamat ulit. Si Baby George, kumakatok na. Come, Baby George! Hi guys! Hi, guys! Hi guys! Thank you! Thank you! Alright mga pards, so hindi na ako nakapag-close ng matino dahil playtime na namin ni Baby George. Anyhow, if you find this video helpful, entertaining, and informative, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong videos. Once again, this is your Pareng George. Peace out!